It's one small step for man, one giant leap for mankind. Hi guys, what's up? Nandito tayo ngayon sa Masasa. Masasa, masarap! Sama ko sila. Yan sila, sila Rowan, sila Sergi. Yan. Sarap. Naman, travel vlogs tayo dito eh. Si Carlo Bells. Akitin namin yan. Kala mo trekking eh. One eternity later. Hi! Woo! Masarap! Ay, nakita kong isang babae, di ko malimutan ang kanya imahe. Ano ba ang iyong pangalan? Ilan saya! So ayun nga po, no, bibigyan ko siya 1,000 kapag nalangoy niya dito hanggang doon. Kaya paano malalagay yung pag-alito? Kaya nga 1,000 nga challenge eh. Swimmer daw siya eh. Nandito tayo ngayon, no, sa Masasa, no? Masasa Beach, Blue Lagoon. So yun nga po, napakaganda ng view, no? Yan. As you can see, maghahapon na, no? Hanggang ngayon, hindi pa rin tumitigil ang non-stop na gala namin dito, no? So yun nga guys, no? Babalik tayo sa Transient House natin, kay Nanay Tina Sawali. No? So yun nga, nagalit tayo sa Blue Lagoon. At saka kasama ko yung mga katrabaho ko. Which nandun pa sa malayo. Which is, yun nga, maganda talaga yung view dito sa Masasa. Medyo pinapreserve pa rin nila yung beauty ng nature nila dito. At the same time, mapapawaw ko talaga sa mga view.
most of it are IG worthy na views. So yun, sa kalukuyan naglalak po kami. Medyo parang Excuse me nga po, nagbablog po ako. Excuse me lang po, nagbablog po. Excuse me lang po, nagbablog. Miss, excuse me lang, miss. Nagbablog po ako, miss. Ah, sige po, sige po. Excuse me, mapasensya na, nakakaya sa inyo eh, no? Sir, balita ko, ikaw daw pinakasiga dito. Hindi. Ay, hindi ba, hindi ba? Hindi. Nagkamali lang po kayo. Sir, balita ko, ikaw daw pinakasiga dito. Siga yung ano? Maliit na bagay. Salut. Hi na, good evening. Si Nanay Tina ho. The next day.